Ato na yung dilawan. Kapoy kay istorya tapos wala na role ang video mga kapatid. Okay. 2,000 years Story later. time dito sa may tingkatahinan ng Dakbayan sa Durian mga kabingka. So karon mga kabingka kay naakoy bago na diskubrihan na po mga kabingka sa ka-Anli Paris mga kabingka. So pre rapita sa wakeboard mga kabingka kung katuod mo aling dika takunan mga kabingka at bang lagid mga kabingka. So ato ning kilawan mga kabingka siyempre tungod ni Diwata Paris Overload tinana po alos diri sa dapo daghan na po nakita nga mga overload mga kabingka. So check it out mga kabingka, let's go. Kabingka na nagkaroon diri, no? Finally is over. So take two mga kabingka. Kay syempre kay bigay kanina na play ang video. So ato na yung dilawan. Kapoy kay istorya tapos wala na role ang video mga kabingka. Isang iring lang yun. Najabaray sila. Nah, pangitan din dia. Sayang ang tili na to sumata. Ani rice ni ba isa ibo ka mo balik-balik diri og ganang sa tawagan ni kanang rice basta kay lang nimo utlon pwede hindi na para ina kin so bueno to pino yeah. So, ano to great mga kabinta. Namit tayo ang Diwata Paris dito sa may unan mga kabinta, no? Paris na Paris. Kasi Diwata Paris, Overload lang yun dito sa Manila ang napauso. Tapos nagkalat na yun, pero dito sa katakunan. At bang lang yun, napoy na Paris Overload. So, see you in next vlog. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.